If the parents they have the primary school page, we don't know what to is required to the history to exam. Hindi na lang ipapagpapag. Perfecto. Yan nga yun pagduragin eh. Motor ko na LBRM sila ya. Diba? Yan to na eh. Kaya na lang magkano sa kanya ng pamasahe. Mga pira ito daw. Among ticket. Among ticket sa'yo naman. Among Ada na kaputsoy. Oh, thank you. Oo, ano daw, mapagkana kita kung pira, bayan kita malahap. Nabayaan kami. Diba? Bay na dito, Macdo. Bay Berense. Oo. Okay ba? Oo. Di mana? 11-12 ba? Dito na muna kay Jamal Red. Ha? Nakapatay ang makina. Ha? Diyan lang muna. Thank you. Dito ano kikitaan ko dito at kuan lingkuran. Ay sorry. 11-12 11-12 Ay di kami didi. Ani kami din. Ini? Oo. 11-12 ba? Thank you. Sumay na daw dito si Arama ini. Bawal pong tumae. Ihilang. Ay hila. Adi, ini nga din yung buwas or gabi. Dito. No. Yung sinasabi niya drug sir. Yung sinabi niya drug sir sa bakay, yung araw na yung pag-uwi ko ng bakay. Pina-adobo ganin ako nagluto. Adobo nga pinamara. Kasi sir, pang gabi po ako sa trabaho Inisip ko po kasi sinasabi niya nag-drugs daw ako, adik ko daw ako. Ang ginawa, sabi na isip ko na bakit po na baka nagkaroon ng drugs sa kwarto to, hindi ko namang gawain mga drugs. Di pala kami di pagtatabok pala itong Samar. Ano pala kita Samar or pag kita kuan. Oh, ina gina kita sa manig. Kung pa yung katurog. Maliyan na lang. Ayo. Ayos. Oh sir. Sige. Sige na. Sorry. Bako. Samar. Ang layo ng anak mo. Gising. Kaibigan ko sa madali makahinga. Si Pao sa Liluan. Talaga pinangan. Ang tawag din sa akin pag may lalaban dyan. Pinapakita sa akin. Wala gyapit kalsada. Nahintay kami ng trika. Ano ba ako? Hindi ko. Di kita inahakuan na. Ano pa ni? Alin. Alin. Mo pa napansin ko may the ladies ano. Ngan. Oh, may daghapon ka ng LGBTQ. Oh. Ano kita yan ang alin na? But nga. Mapila kita yan na didi. Dapat magpipinakalugs na yun. Ito nyo. So dito tayo niyan sa alin. Tigitag bawa tigito makaon na. Ay natsura. Ang tapatos. Uy, kasya. Mapasawang yun. There we go. Okay, goods na kita. Sunod po tayo pangalan. Kabilaan. Okay. Kabilaan.
we go, here we go. Punta ko ngayon sa barko. Doon sa big boat. Barge. Yes. Pasukan. Oh, dako. Hindi na pwede makakaon. Hindi na lagi talo yung kaon. Okay, beras niyo din ha. Cowboy. Cowboy. Anong pa? Dako ngayon yung mga barko. Dako, wala pa kapupunot kuan barge. Alin Port. Wala, katurog lot kita. Pagka nag-uulat siguro mga alas 8 ini makaka biyahe.